pagkabigyan ng malap na po. Kaya po kami na po, kaya ating tamo mo ba na mag-isa na po. Kaya po sa patagpi, ingatan mo po ng bagyo, wallet, kailanap na po. Pagkabigyan ng malap, pinagdala pong malwala sa dalan, pinulog po ang patuloy na po. Alitan na po yung posisyon, alitan na po yung panalangisa.